channel, RJAM News. To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Partylist! Cancer Partylist! Ikaw ay may pag-asa. Cancer Partylist! Cancer Partylist! Cancer Partylist! Muli isang magandang hapon mga kaibigan. Ito po ang Cancer Partylist in Focus. Hapon ngayon ng Sabado 6 ng Nobyembre taong 2021. Welcome po sa ating palatuntunan si Ariel Castro, ang ating Technical Director. Ako niyong lingkod si Johnny G. Ako mga kaibigan si Johnny Gomez, and in a little while makakasama po natin ang tagapagsalita ng Cancer Party List at board member na si Ma'am Nelle Abrogar. Sa pangalan rin po ni Dr. June Lapada, na founding chairman ng Cancer Party List, sa pangalan ni Dr. Jesseric Bata Jr. at ng iba pang mga suporta, taga-suporta at mga kinatawan at opisyal ng Cancer Party List. Ito po ang Cancer Party List in Focus. Ngayong hapon, tayo po ay mapalad na makasama sa palatuntunan ang isang gastroenterologist sa pangalan po ni Dr. Dennis Castro. Tutulungan po tayong maintindihan yung pong mga sakit sa kaloob-looban. Ayan. Magandang hapon muna, Dr. Dennis Castro. Dr. Dennis, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon, sir. Good afternoon sa lahat ng viewers and listeners nyo. Ayan. Napakaganda po nitong ating pag-uusapan mga kaibigan. Doon po sa ating mga kababayan na merong dinaramdam o baka merong mga kapamilya, kaanak, na may problema sa kanilang internal organs, pwede po kayong humingi ng libreng konsulta. Ayan, kay Dr. Dennis Castro. Pamaya-maya siguro, kukunin natin yung cellphone number ni Dr. Dennis para after the program, no? Ay pwede pa rin makapaghatid ng serbisyo publiko. Gastroenterologist, anong pagkakaiba, Dr. Dennis, ng gastroenterologist sa internist?
Ang gastroenterologist ay isang subspecialty po ito. Na? Kami po ay mga internist din, internal medicine. And then, ang subspecialization namin ay gastroenterology. Okay. Ito po ay nakafocus sa mga organs ng ating mga bituka, atay, pancreas, sikmura. Alright. Ito po yung mga organs na aming ginagamot. At sa kasalukuyang panahon, itong mga binanggit mo na mga internal organs, ito ba'y nakukompromise rin? Meron bang threat pagdating dun sa usapin ng cancer? Ay, marami po actually, no? Isa sa mga common na cancers na hinahandle namin ay yung mga colon cancer. Okay. Yung cancer sa malaking bituka natin, no? Maliban ho dyan ay yung marami na rin po kami nakikita, mga cancer sa atay, Alright. yung liver cancers and mga pancreatic cancer, at dumadami na rin po actually yung mga cancer natin sa sikmura, no, sa stomach cancers, and yung sa esophagus, yung dito po, no, yung esophageal cancer. Okay. Dumadami rin po yung mga yan. Bago natin pag-usapan yan mga kaibigan, itong mga particular na cancer cases na ito, gusto ko munang malaman kay Dr. Dennis, meron ba tayong mga age group na tinitingnan na karaniwang tinatamaan itong mga cancer sa kaloob-looban? Meron bang mga sektor na talagang at risk at compromised na inyong binabantayan? Opo, marami po actually, no. Isang example po dito ay yung colon cancer, yung isa sa Okay. pinaka-common. Actually, it's the third most common cancer sa Pilipinas po, no. Sa colon cancer po, kailangan natin actually yung tinatawag naming screening, no, dahil ang pinakamaganda po diyan ay talagang ma-prevent natin na tumubo ang colon cancer. Sa simula pa lang maalis na natin para hindi na siya lumala, no. At actually, kakababago lang po recently ng isang guideline namin, ang isang screening o paraan para malaman kung may colon cancer isang pasyente ay yung tinatawag namin procedure, yung colonoscopy. Okay. Sisilipin po yung loob ng bituka, yung colon natin. Paano ito? May pinapasok na instrumento? Opo, isa pong camera po na mahaba iyon, papasok sa may tumbong natin, sa bituka, sisilipin po kung may mga panimulang mga bukol or cancer na doon. Masakit ba? Kadalasan naman po ay tulog po ang mga pasyente natin. Okay. Sedated naman po. Pinapatulog. Pinapatulog naman po, no? Alright. Opo. So, yun po yung isa ng mga screening test natin, no? At actually, yun nga sa sinabi ko, dati 50 years old, kahit wala kang nararamdaman, kailangan ka nang ma-screen, magawa yun. No? Kahit walang nararamdaman ho. Pero ngayon, recently, binaba na 45 years old. Okay. Kasi po, nakikita namin, actually sa practice ko din, may mga nakikita kami, bata, nagkaka-colon cancer. But Mga the sad 30 years old. reality, Dr. Dennis, ang mga kababayan natin, especially those yung talagang mga nasa laylayan ng lipunan, wala silang budget para sa mga ganyan. Kaya palagay ko, this is just my personal opinion, marami sa ating mga kababayan, may nararamdaman man o wala, hindi handa for the screening na pinag-uusapan natin. Totoo po yan, no? Yun lang po nakakalungkot, no? Kasi guidelines yan sa buong mundo na ganun po ang ating pinapatupad. Okay. Kaya nga lang hindi natin magawa dito sa Pilipinas. Kasi talagang may kakulangan sa ating pondo, lalo na sa ating mga mga kababayang kapuspalad na hindi kayang i-gawin yung mga colonoscopy at mga nararapat na mga test para ma-prevent tong cancer. Gaano katagal itong procedure na ito? Ang procedure po nito ay maybe mga 30 to 60 minutes, no? Halos less than 1 hour. Tapos kadalasan po, minsan ginagawa ko po ito ng outpatient lang. Hindi naman kailangan i-admit yung pasyente. At anong hinahanap ninyo? Kadalasan ang hinahanap po namin, kasi ang colon cancer sa simula po maliit na polyp or kuntil lang yan tumutubo, no? Okay. Siyempre, pag maliit lang po yan, wala pang mararamdaman ng isang pasyente. Yan nga lang, kalaunan, kapag ito'y lumalaki na, doon na po siya nagkakaroon ng parang mga simptomas. Okay. Pwedeng nagdudugo, may tae sa kanila, may dugo dun sa dumi nila, Okay. o kaya nahihirapan dumumi, irregular ang pagdumi nila, or nagsasakit ang tiyan. At yung iba, biglang nangangayayat na lang po. Kaya minsan, kapag nangangayayat, talagang kailangan i-work up sila ng mga ganito. Pero meron tayong mga kondisyon, pasensya na po dun sa mga kumakain, no? Yung mga late na nanananghali. Meron tayong kondisyon na namamaga yung ating anus, no? Sinasabi ng iba dahil sa pagkain ng maanghang. Tapos yung mga pagkain ng mamantika siguro. Tapos yung iba, I don't know, no? Pasensya na po, pero ito'y talagang nangyayari yung pakikipagtalik ng same sex. May mga ganyang pag-aaral leading to HIV naman at leading to yung mga sexually transmitted disease.
Sa itsura lang ba, Dr. Dennis, pagka nakita nyo without the procedure, can you, pwede ba tayo mag-arrive sa conclusion na, ay, may problema itong tao na ito? Maaari po, may several mga examinations kami na Okay. physical examination, yung digital rectal exam, yung magpapasok kami ng daliri, kakapain namin yung bukana ng tumbong kung may Okay. mga ibang problema. Pero sa tingin ko, halimbawa kung may mga ibang problema sa loob, mas mainam pa rin gawin yung mga ibang diagnostic test, lalo na yung mga colonoscopy kung sakali po. Saan nakukuha itong colon cancer? Marami po eh. Maraming risk factors. Meron po itong dahil sa mga kinakain natin. Isa na rin po ditong mga factor po yung paninigarilyo, alak po. No? So yung mga bisyo, no? Okay. Kailangan alisin ho talaga po yan. Pero kadalasan po may mga talagang tao, mga lahi ng mga tao na sadyang nagkakaroon sila ng colon cancer or yung tinatawag nating hereditary po. Yes, oo. At mahirap ba itong gamutan na ito? Actually, kung ang maganda po dito sa sinasabi natin, sa screening na sinasabi ko, kung ito ay makita natin, nang maliit pa lamang po ang ating cancer, maaaring kahit hindi na kailangan maoperahan yung pasyente at maalis na po natin yung Okay. maliit na polyp na yun, Alright. hindi na ho siya lalaki. Pero paano yung procedure niyan kung tatanggalin? Ito po usually ginagawa natin through colonoscopy po. Maaari na po natin gawin yun. Aha. Diyon yung sa sinasabi kong screening, di ba po? Kung ito ay nakita natin na may parang medyo suspicious o parang problematic, maaari ko na pong alisin yun. Tapos pinapabiopsy po natin, pinapasuri natin, titignan natin kung ito ba yung pwedeng maging cancer o Alright. hindi. Kasi hindi naman po lahat ng polyp ay nagiging cancer din po. Gaano kamahal itong procedure na ito? Depende po actually, no? Pero kung halimbawa ay yung usual po na mga sa ospital, mas around mga 20 to 25,000 po usually po yan eh. Kaya natin pinag-uusapan ito mga kaibigan dahil tandaan po ninyo, ang ipinaglalaban at ipinapakiusap po sa atin ng Cancer Party List, yung inyong suporta, dahil dun sa mga batas na kanilang mga nakaplano, idadagdag ito dun sa pagtalakay ng Universal Healthcare Law. Dapat po talaga magkaroon ng ngipin ng batas at magkaroon ng mga tamang mga batas na gagawin ng Cancer Party List nang sa ganun yung ating mga kababayan, di ba, in the hope, no, na kahit papano mabawasan 20-25,000 is baka sa iba no big deal, pero sa dami nating mga kababayan na nasa laylayan ng lipunan, uunahin na nila yung kanilang pangkain sa araw-araw, eskwela ng mga bata. Kaya nga aking parating sinasabi, Dr. Dennis, marami tayong mga kababayan talagang hindi nila tanggap, in denial, pagdating dito sa mga sakit na nararamdaman. Totoo po yan. Kayo bang mga doktor, paano nyo, ikaw nasa private practice, paano po ninyo kinukumbinsi ang ating mga kababayan to come out in the open at talagang magpasuri? Yun po. Actually, kadalasan po ang nagpapacheck up sa mga clinic at ospital, yung may nararamdaman na. Pero lagi ko pong ino-open yan, lalo na halimbawa ako ay may isa akong pasyenteng may colon cancer. Ang next na kinakausap ko sa mga yan, yung mga kamag-anak. Kasi Okay. kapag kayo po ay may kamag-anak na may colon cancer, mas mataas ang tsansa na pwede ikaw ay magkaroon ng colon cancer. So, ikaw ay isa sa mga populasyon na magandang mag-screen agad Alright. upang hindi na umabot sa colon cancer ang inyong mga sakit. Kaya yung colonoscopy, ino-offer na po natin yon. Isa pa lang po ito sa type of cancer na ating pong pinag-uusapan at bahagi ng expertise ni Dr. Dennis Castro na isang gastroenterologist. Meron po tayo 11 minuto na mga kaibigan after 2 in the afternoon. Magbabalik ang palatuntunan in just a very, very short while. Narito na ang Cancer Party List. Di ka nila pababayaan. Kung may cancer, may pag
Nagbabalik tayo sa palatuntunan mga kaibigan, Cancer Party List in Focus. Siyempre pa, hindi po kumpleto ang ating hapon kung hindi natin kasama ang ating kaibigan mula sa CPL, ang official spokesperson at board member. Wala pong iba kundi si Ma'am Nelle, the late Abrogar. Masakit yan, ha? The late Nelle Abrogar. Pero hindi, kaya ka na late dahil meron kang dinaan ng public service pa rin. Okay. Ano yun may sakit. Oo. Kaya inasikaso muna natin. Okay, ang kulay ng iyong ribbon ngayon ay ano ba yan? Baby Beige. beige. Oh, bakit beige? Walang cancer. Ayan. Ganito kami, Dr. Dennis, kapag ka Sabado, no? Tinitingnan ko yung kung hindi headdress, choker, no? Kasi kung minsan sinasabi ni Ma'am Nelle, bago siya lumabas ng bahay, talagang pinakikiramdaman niya kung ano yung kanyang isusuot because of the symbolism ng sakit na cancer. Na to continuously remind us na cancer is real. Ayan. Ma'am Nelle. Yeah, because, Doc, we also have our logo, di ba? Ayan, no, di ba? These are the ribbons representing each color and each cancer, di ba? So may specific color, ano yan? May color specification, so to speak. So when we wear pink, it would represent breast cancer. When we use blue, it represents that particular cancer as well. Marami, hindi ko ma-memorize. Medyo lola na tayo when it comes to senior moment, when it comes to memorization. Pero ito, siguradong hindi mo makakalimutan. Tinatanong ni Ma'am Mitzi Reyes, Ma'am Nelle, natutuwa daw po sila dahil merong party list ngayon, itong cancer party list, na Dr. Dennis tumututok doon sa ating mga pamilya na tinatamaan ng cancer at yung mga pamilya na nagsasakripisyo para doon sa mga may cancer. Pero gusto daw po nilang malaman, sino-sino daw po ba, Ma'am Nelle, ang mga nasa likod ng cancer party list? Yes, I was also always in many times pagka nagkakaroon tayo ng ambush interview sa mga iba-ibang mga friends natin in the media, they would always ask me, sinasabi ko lang in general, you know, that the cancer party list consists of 5 nominees. It also is covered up by a board who are like 7 in the board that sits to manage and represent the entire party. Okay. Now, since this question has always been raised to us many times over, Johnny, and for Doc also, na information, ang cancer party list is actually composed of 5 nominees. All right. The very first one, who is our founding chairman, is Dr. Jun Lapada. Okay. He's a surgeon. But more importantly, he has devoted himself not to his practice per se, but to his advocacy in the fighting for the plight of the indigent cancer patients. So may diba? passion talaga siya. The love, tungkol dyan, no? yes. His love for it, to help, to be of service. And because we know the history, di ba, Johnny, na ang hugot niyan, kasi nga, gusto niya i-pay forward dahil ang father niya was a recipient of God's grace and favor, na gumaling siya and nabuhay pa siya na like 17 more years or so. So, as a son na pinagsabihan ng ama na tumulong ka sa mahihirap dahil ibang-iba tong sakit na to, ganyan-ganyan. So, that is a history. The number 2 nominee is Miss R.C. Fabon. Okay. She is the president of PARDS Philippines. I'm very sorry, but at the moment, I really do not know what it stands for, yung PARDSS. Yeah, that's PARDS. But I know this is a group of multipliers, task-oriented people, like they give support to the cause of many government emergencies, ganyan, or needs. Halimbawa, meron tayong floods, no? Bumagyo, umulan, maraming baha.
hindi kakayanin ng buong PNP lang. Okay. Yung mga tawag ng pangangailangan, so to speak. So tatawagan yan ang mga support arm nila. Ito, Ma'am Nell, ang ibig Okay. sabihin ng PARDS, Peace, Action, and Rescue with Dedication to Serve the Society. Isa po itong non-government organization na duly registered sa Securities and Exchange Commission. Yes. Ayan. So that is also the founding chairman and acting president right now is Miss R.C. Fabon. Okay. Mhm. And this young lady, she is married. She is very, very vibrant. Makamasayan, Johnny. Matulungin. Mapaka mga tulungin niya. At well-known yan sa circle ng mga police natin, Yes. military, and other social... Mga law enforcement agencies. Law enforcement agencies at marami pang ibang segment po ng ating society. They run to PARDS and whenever they need help. Like Okay. I said, bagyo, ulan, sunog, any other calamities, Yes. natural calamities, matatawagan po kaagad yan. At tawagan nyo lang po si Miss R.C. Fabon, andyan po siya agad sa doorstep at tutulong sa inyo. And with this in mind, pupunta tayo sa ating third nominee, Alright. who is no less than our very pogi, Dr. Jess Batad. Ayan, talay He's an naman. OFTA, Aha. and he's also a married man, a family man at that, very loyal to his wife and to his family. He is an OFTA, I said, by profession, and he gives, ano ba tawag mo dyan? He does, in the past, no? Marami ang track record niyan. Even during our first stint or our first attempt to run in 2016 national elections, Dr. Batad was one of the wings beneath our wings. The wind beneath our wings, kasi isa yan sa mga tumutulong sa amin very, very quietly in the past. Okay. So now, maganda naman naging decision ng aming founding chairman na gawin siyang third nominee namin. Kaya siya po ngayon ay isang party member namin who's actively helping out many areas sa Metro Manila, outside Metro Manila. Okay. Layo na sila ng pupunta kung saan-saan. At very busy po yung doktor na yan. Very visible and very much sought after na ophthalmologist. And we are very proud of him to be part of our party, Yes. being our third nominee. Galing. And then we also have the beautiful and very, very friendly Miss Kat Ronquillo, who hails from Pampanga. Okay. And she comes also from a political family. And she's also a very staunch supporter and an officer of the Rotary. Hindi ko lang alam kung ano exact district, no? But she's also very much seen and heard, lalo na dyan sa Rotary. At marami rin din siyang natutulungan Okay. na sectors ng society. And the last but not the least is another doctor, Dr. Brian Brosas. So tatlo pala ang doktor. Yeah, tatlong doktor namin. And with that five, na tatlo doktor, na lalaki at dalawang babae. Galing, no? Ang galing ng kombinasyon. Meron kang tatlong doktor, tapos dalawa ay parehong civic-minded. Yes, parang civic-minded. Yung sixth nominee, kasama natin. Kanina Yes. nagkikwentuhan kami, ayaw daw niya sa politika, pero yung kanyang love and support sa CPL, sa advocacy, sa mission, sa vision ay talagang nandyan, no? Ulitin ko, si Dr. Dennis Castro, isa siyang gastroenterologist, Ma'am Nell. Aha, gastro. So, sa ano, yung internal organ. Kanina nagtapos tayo dun sa pagtalakay natin ng colon cancer. Tinatanong ko siya kanina, Ma'am Nell, since na internal organ yung kanyang field of expertise, ano bang mga organ sa ating katawan
ang talagang sinusubaybayan nilang mga medical experts, no? Pagdating dito sa cancer, nabanggit niya na yung colon. Anong next in line? Ang isa pang pwede nating babantayan po dyan, yung mga gastric cancer, tsaka yung liver cancer, no? Okay. Kasi isa sa risk factor na medyo mataas sa atin yung pag-inom ng alak, tsaka yung paninigarilyo. At itong mga risk factors na to ay talagang tumataas ang chance ang mag-develop tayo ng liver and mga stomach cancer na tinatawag natin. No? So, Actually, Doc, if I may butt in, ang naging sakit din ng father ni Dr. Jun Lapada was gastrostromal. okay. Cancer of the stomach. Sa stomach po. Yeah, Stomach So, iba cancer. pa ito? Doon sa pinag-uusapan natin? Yung stomach cancer po kasi madaming klase. Ang cancer kasi kahit anong bukol na tumutubo na hindi dapat doon. Okay. No? At maraming klase ng bukol na tumutubo sa loob ng ating sikmura. No? Meron yung siguro yung gastrointestinal stromal tumor, yung tinatawag Yes. natin yung GIST. No? Oh, yung Isang GIST. klase po Yeah. ng cancer din po yun. Yes, that's No? right. Na maaaring tumubo sa loob ng stomach. Okay. I see. Kanina pinag-uusapan natin at nabanggit mo, Dr. Dennis, yung paninigarilyo. Of course, lahat ng sobra ay bawal naman talaga, no? Yes. Over smoking, Anything excessive, Johnny, Oo, di ba? ay talagang Causes iba. harm. Yeah. Pero ako, interesado lang ako dahil kapag ka sinabi mong smoking, ang common area na tinatamaan na alam ng nakararami, baga. Paano pumapasok doon sa iba pang organ yung usapin na ito, Dr. Dennis? Yung mga chemicals po kasi nakasama nung paninigarilyo natin na hindi lang sila hindi lang kasi ang isang direktang nakakaapekto syempre yung usok na pumapasok sa baga. Pero hindi lang po 'yun kasi napupunta rin sa loob ng katawan natin. Alright. And yung mga changes at yung mga chemical na ito ay nagiging risk factor para magbago yung sa loob ng stomach natin. Actually hindi lang halos lahat ng mga cancer po yung paninigarilyo, alak, nagiging risk factor po natin yan. Including yung mga sa pancreas, yung lapay natin. Okay. Yes. So, those are mga risk factors. Pero So, Doc, di ba yung pancreas or pancreatic cancer, one of the most aggressive yan, ano? correct po, no? Sa pancreas that's quick. po Yes, kasi ang Pancreas. mahirap sa pancreas lapay, tulad ng lahat ng cancer. Yun pala ang lapay, Opo, pancreas po, no, sa Tagalog. Actually, parati itinatanong, ano bang trabaho, ano bang function ng lapay, ng pancreas, no? Bakit tumubo? Parang wala naman daw function. Ano bang function muna ng lapay? Actually, marami siyang function po, no? So, pwede siyang, meron siyang para sa pag-control ng sugar natin. Sila yung Okay. gumagawa ng insulin. Yes. At yung mga panunaw natin para ma-absorb natin yung mga pagkain, dito rin po nang gagaling. So, very important po talaga siya, no? Yun nga po, yung sa mga pancreatic cancer, tulad ng lahat ng cancer, nagsisimula ng maliit lang po yan. Kapag maliit pa po yan, wala tayong nararamdaman. Kaya maganda ho talagang ma-detect sila ng maaga pa lang. Kasi ang labanan natin sa cancer ho ay pag mas maaga nating makuha ito at makita, mas maaga nating magamot, mas malaki ang chance na may cure na wawala. Yan yung sinasabi mong early detection. Yes. Early detection is prevention, di ba? Yes, correct po. Now, naalala ko, Doc, yung tungkol sa pancreatic cancer, I also have a brother-in-law. He used to be the governor of La Union for many years. Nakompleto niya 3-termer, ganyan. Tapos he was sent to the Latin Americas as our ambassador. And he was about to be the COMELEC chairman during the term of PGMA. However, he got sick. You know, he was only 1 week in the hospital and they found out that he had pancreatic cancer. Alright. 1 week. Aha. After that, Namatay rin. napakabilis. Oh. Tapos, Doc, nagiging yellow yung eyeballs. Correct ng po, mata. correct po. Parang mata siya na ng pusa. Nagiging Bakit parang ganon? mata ng pusa. Kasi po ito yung pancreas natin, konektado rin po yan sa mga tubo ng apdo, yung mga biliary tree na tinatawag natin. Yung kaya papaitan. nag-yellow. Opo, kasi bago lumabas po yan dun sa maliit na bituka, ito po ay nandyan po yung ating lapay. Kapag may bukol ho doon na tumutubo, naiipit po, Katakot, no? hindi nagkakaroon ng obstruction na tinatawag natin. Kaya po nagkakaroon ng paninilaw, yung pasyente, yung ihi nila parang nagiging tsaa, yung dumi nila parang maputla, parang chok, parang ganun. May amoy ba ito?
wala naman pong amoy. Pero yung kulay talaga very Talagang distinct sa amin. nagkakaroon ng Nag-iiba yung, decoloration, yung look niya, Opo, yung physical yun look po yung niya. nagiging maging problema nila. At kadalasan, kapag ganun na ang nararamdaman at nakikita ng isang pasyente, medyo advanced na. Yung, Advanced Opo. stage. Okay. Kaya sabihin nun, malaki na yung bukol. Pag malaki na yung bukol, maaaring yung mga karatig na mga organs nito ay baka apektado Pero rin. ito, Doc Dennis, binabanggit mo sa pancreatic cancer. Pancreatic po ito. Ayan. Okay. Yung ating mga kababayan, Ma'am Nell, na tinatamaan ng lung cancer, sinasabi nila due to first, second, third hand smoking. Yung iba, di ba? Pagka pinag-usapan natin yung internal at ang isa sa mga factors na nakaapekto ay yung sobrang paninigarilyo, pwede rin ba itong maipasa doon sa second and third hand? Pwede rin po. Basta yung usok po na yun na nagkakaroon ng changes sa katawan natin. Okay. And yun yung risk factor natin na kailangan ialisin po talaga. Alam mo, talking of the lung cancer, just, I think 3 days ago, meron akong isang, parang, I had a nagging thought about somebody who I think in August, na-meet ko siya sa vaccination center. And alam mo naman, mahigpit sa vaccination centers, lalo na to, it happened in August or July yata. Ito pa yung height na nasa mataas ang ano natin, no? Ang stats natin about cases, COVID cases. Pinapaalis kami nung mga tanod ba tawag, no? I don't know, basta doon sa center na yun, maraming mga lalaki na with the barangay. Okay. And they were showing us out and they were saying, wala kayong registration or blah, blah, blah. Hindi kayo pwede. Alam mo naman ako, medyo makulit. Nakikiusap. Somebody heard me. Oo. Itong babae na to, particular lady. And she was very nice, she was very kind, she entertained me and she said, oh, sige po, tita, naunawaan ko because, you're senior citizens, ganyan. Make the long story short, tinulungan niya ako. Tinulungan niya yung anak ko, and then my son-in-law, and then in different days, no? She Okay. was very kind. End of story. Hindi na kami nakita, hindi na kami nakausap. I just remember to text her. Sabi niya, tita, please pray for me. Kasi ganun ako one day, I will just feel an urge to call somebody while parang I'm thinking or I'm praying, ganyan. Para bang call this particular lady. And I texted her and I said, how are you? Matagal niya siya sumagot. Until a day after, sumagot. Sabi niya, pagdasal niyo po ako kasi may aalisin pong tubig sa likod ko. Ano may sa lungs ko? Sabi niya. Pati oo lang ako. Lumipas na naman ng time, sabi ko, how are you na? Ma'am Nell, meron po akong stage 4 lung cancer. Babae ito. And I think second hand Smoking. Smoker ba na matawag doon? Second hand, how do you call it, Doc? Second-hand smoke po na Oo, na-acquire niya, yes, no? po, sa iba. Causing stage 4 cancer. Alam mo kung gaano siya pumayat? Kalahati ng weight niya. In so short a time, Doc. Okay. Kaya ngayon, ano magagawa ko? Kunin ko agad ang pangalan, kinukulat ng detalye, forward ko agad sa headquarters natin para gawan ng tulong. I-navigate kung saan sila makakuha. Sabi niya, alam niyo po, Ma'am Nell, wala po akong 1 week sa ospital. I spent 1.4 million. Wow. Tapos sabi niya, ako naman, I was happy na may pera sila. Sabi ko, at least, na-erase mo yung amount. Sabi niya, naku, kung alam niyo lang po kung paano po namin hinagilap, word niya. Yeah. Kung alam niyo lang po paano namin hinagilap yung pera, ma'am, para lang po ako makalabas. Tapos, ma'am, nalaman ko po, stage 4 cancer pala. Kasi akala lang niya, may tubig lang siya sa lungs. Ito yung tatanggalin lang dapat. Oo, akala tatanggalin lang. Kasi sabi ko, Alan, how are you? What can I pray for you today? Out of the blue lang yun, Johnny. What can I pray for you today? Tapos sabi niya, yun nga, meron daw siyang procedure. And then after some time, nalaman ko, cancer na. She's not aware that I'm with the cancer party list. So I started to get all their info nga. And yun, forward ko na sa headquarters natin. And hopefully, they can do something about it this coming Monday. Kaming mga ordinaryong citizen, no, so to speak, yung mga nakikinig, nanonood, ako dahil si Ma'am Nell ay from CPL,
ikaw ay isang medical practitioner, Dr. Dennis. Ang tingin ko, pagka naririnig ko yung ganyan mga kwento, talagang very gloomy, no? Nakakatakot. Pero ikaw, bilang doktor, paano mong binabago yung mukha nitong problema na ito, nakakatakot na problema? Lalo na kapag kakausap mo ang pasyente, kausap mo yung pamilya ng pasyente, paano mo ibinababa yung verdict na hindi as gloomy as it looks? Well, yung isa sa mga paraan dyan is, una, kailangan talagang maging straightforward ka sa kanila. Okay. Yes. And then, kasi mahirap din magbigay ng false sense of hope para sa kanila. Pero ang lagi nating tatandaan is, kailangan yung, actually sa mga cancer patients, yung comfort nila, quality of life. Yes. Yan ang kailangan nating i-uphold para sa kanila. No? Okay. Na kahit may cancer sila, komportable sila, kaya nilang gawin yung mga natural ng ginagawa kahit dati, no? Hindi sabihin no pag may cancer, yun na yun. Karamihan nga ng mga cancer ay ngayon dahil sa maganda ng mga teknolohiya, yung iba nagagamot na ho talaga. Basta maaga nating makita po itong mga Okay. Ma'am Nel, babalik tayo dun sa usapin, no, ng mga pag-uukulan ng pansin ng Cancer Party List. Itong mga nakaraang Sabado natin and ngayong araw na ito ng Sabado, iba't ibang klaseng doktor ang ating nakakausap at nagkakaroon tayo ng dagdag na mga impormasyon kung ano ba yung itsura talaga ng cancer na dapat na paghandaan ng ating mga kababayan. Ang Cancer Party List, saan pumapasok dito sa mga usapin na ito? You know, as we discuss cancer, the more we realize that there really is a big need to address it, to really sit down and study how to address it, to respond to it, and how to give how do I put it? Not only treatment, but how do we handle all these things? Okay. Kasi di ba, Doc, it is so encompassing eh. Hindi naman may cancer ka, kunyari lang example, ano pa ba yung medyo serious na sakit na pero madali mo namang ma-address? Kunyari, masakit ang appendectomy, kunyari, surgery. After the surgery, gone. Diba, Okay. Doc? Siguro naman, napaka-rare case nung inopera mo, tapos nagkaroon ng ibang complications. Yes. No? Okay. So, what else? Kunyari, ano pa ba yung medyo simple, Doc? Na mga cyst, mga ganun lang cyst, po. no? Okay. Pero hindi cancerous, di ba? No? Oo. Okay. Operation, period. Aha. Wala na ulit. But cancer, even if you have already, like say, breast cancer, inalis mo na yung breast, mastectomy, does it end there? Not yet. Diba? So, doon pumapasok ang Cancer Party List. Okay. Na nakikita namin yung bigger picture, Johnny. Hindi lang mo titignan na bigyan mo ng tulong, one time, period. Okay. We are very aware that cancer is a long journey. That cancer is not just cancer, but it is the big C, like we always say, di ba? It's a big C. It's dreaded, it's serious, and it's real. Okay. Yun ang point eh. It's real eh. Sasabihin mo, nilam na kung cancer eh. Ito Yeah. nga eh, yung kinukwento ko sa inyo na how many days na, she used to be very strong. Ang bilis-bilis lumakad kasi nga, ano yun eh, a vaccination center. From one point to the next, takbo ng takbo yan. I cannot imagine that she was already suffering from lung cancer. Eh di ba, Doc, ang pag nakita mo na yung pag na-diagnose yung cancer na yan, it does not mean na tumubo yan kahapon o nung isang buwan. Correct. It could be years that was gradually lumalaki, oo. di ba, Tama Doc, nadidevelop. Yes. It did not happen a month ago. Okay. It happened years back. Plus, Ma'am Nel, yung mga binanggit mong example kanina, yung appendicitis. No? Parang kapag ka nagtanong ka sa kakilala mo, may kakilala ka bang merong problema sa appendix? Manghuhula pa eh. Mag-iisip pa, sino nga ba sa kakilala ko ang tinamaan ng appendicitis? Yes. Pero, tanungin mo, meron ka bang kakilala na may cancer? Maring sasabihin niya, ay, yung kapitbahay namin. So, they can easily identify kung sino dun sa kanilang closest family circle siguro o mga kaibigan. Ibig sabihin, talagang maraming tinatamaan ng cancer. Yes, of course. Kaya nga, as we partner with doctors like Doc Dennis. like Doc Dennis here,
and our last week's Dr. Roy. Roy. And I always have a smile on my lips every time I remember Doc Roy. And Dr. Hill Vicente. Yes. Diba? Alam mo, Doc, nare-realize ko, this I repeat over and over. Mhm. You know, the party list was conceptualized when, what's this, when the late dictator, President Marcos fled, and was banished, I would say, and came the new regime under President Cory. There was a re-amendment of the Constitution of 1987, and this is where they put in, or they added, the party list system. Okay. Because of what? Because of inclusion. Because they wanted to include the minor segments of society To be represented. Yan, oo. So imagine, since 1987, nobody thought of focusing on cancer alone. Okay. It was always kind of general, di ba? Malaki, mahabang sinasabi nila kay livelihood, kay education, kay employment, kay LPG. I mean, sabog-sabog. I'm not saying it's bad. Yeah. I'm saying is, it is okay. But it has been an emerging reality. And ano ba yung cancer, Doc? Kung madi-describe mo sa isang word, i-describe mo ang cancer, parang sa imagination ko, Doc, and correct me if I'm wrong, para ba siyang kumakalat? Para ba siyang, pag na-imagine ko lang, no, parang iba yung cancer, parang yung cells nakakatakot. Oo. Yung iba nga kinakain daw yung laman parang gano'n. Di ba? Yung mga ganon. May mga ganyan description. If you translate that into our Philippine society right now, may cancer talaga yung society natin ngayon. Yung healthcare system nga natin, wala Wala nga tayong pondo Social issue. Ang daming social issues. Kaya ang sabi ko, it is really the timing, the perfect timing, 2022 national elections, that Cancer Party List fights for the plight of every cancer patient, and to be we're praying, wag naman sana, di ba? Sino ba gusto magka-cancer? Kaya nga. So ito magandang tanong dahil medical expert ang kausap natin. Anong nakikita mong lacking dito sa present condition? Moving forward, ano yung mga areas to improve pagdating sa healthcare focusing on cancer, Dr. Dennis? Actually, yung mga lacking po talaga. Tulad nung napag-usapan natin kanina, yung mga screening programs for different cancers. Ang dami po niyan. No? Talaga pong yung sa pondo po, kulang po talaga. Kahit sa mga government hospital, kasi ako yung isang kawani din sa government hospital, makikita pa rin natin kahit na nasa government hospital sila, kulang pa rin yung pondo. Alright. Kaya talagang... yun ang number one, no? Opo. Very evident and very imminent need, no? Opo. Talagang funding. Funding po talaga Kulang talaga sila. And yung mga facilities, dahan-dahan nagkakaroon ng mga facilities. Nandiyan din yung mga malalaking ospital, yung mga malaking government hospitals. Pero karamihan kasi, pag i-refer ko yung mga pasyente, ang haba nung pila po. Okay. Ang haba. Halimbawa, may papaschedule, next month pa sila magagawa. Nakapila. Opo, kung tulad ng sinasabi natin sa paggamot ng cancer, oras. Parang may sinasabi naman, kumakalat yan. So habang ngayon, nag-uusap tayo, halimbawa, tapos next month po pa akong, halimbawa, iko-colonoscopy, at sa tingin ko may colon cancer ako, kumakalat yun. At baka mamaya, kung kailan tayo makita, ma-detect na natin, baka huli na. Ma'am Nelle, Dr. Dennis, meron kong nakita sa social media na isang pagamutan sa Region 3. Nag-ribbon cut nung isang facility na bagong bukas. Ang tawag nila cancer care na facility. Anong ibig sabihin yan? Bakit meron tayong mga parang special unit siguro, special facility ng pagamutan focusing on cancer? Hindi ba pwedeng like the other hospitals na kung ano-ano na lang? So to speak, hindi ko naiintindihan bakit merong cancer care.
Actually, yung sa cancer po kasi, tulad ng mga nasabi na rin kanina, is yung tinatawag nating multidisciplinary approach. Okay. Ang dami po niyan. Hindi lang po kasi, alimbawa, pag may colon cancer tayo, hindi lang sa gastroenterologist pupunta ho. Kailangan nandiyan yung surgeon, nandiyan yung doktor sa bukol, yung medical oncologist. Okay. Kung may mga iba pa siyang problema, sakit, high blood, diabetes, kasi ito yung mga ibang mga sakit na to ay pwede ring risk factor para mag-develop ng cancer. So kailangan meron din gagamot at may magtutuon doon. So para siyang one-stop shop na lahat ng requirement naroon sa area na yan. Opo. Tsaka kailangan natin matandaan yung pag-aalaga sa Oo. mga taong may cancer, iba po sa regular. Kasi tulad ng mga taong nagki-chemotherapy, Okay. yung nagagamot para mapatay yung cancer nila, mahihina ang kanilang resistensya. Kaya hindi mo siya basta-bastang ilalapit or itatabi sa mga ibang tao may mga sakit. Ma'am Nel, parati nating kinakategorize ang Pilipinas bilang isang developing country. Yung explanation ni Dr. Dennis kanina doon sa akin nakita sa social media, ito ba'y talagang pwedeng mangyari sa kabuuan ng ating healthcare system o wishful thinking na magkaroon ng cancer care sa mga pagamutan? I've always been answering this and I think I'm very consistent with my answer. It takes a political will, Johnny. Maski anong usapan natin, maski 10 taon tayo mag-commentary and we discuss this over and over. But if there will be no political will from the part of, say, the Congress or the Senate and the executive to put the budget, to put, like you say, the teeth or muscle into the law or whatever they promulgate, paulit-ulit lang ito, hindi ba? Kaya nga sabi ko, kapag nagmi-meeting kami ng aming mga 5 nominees, syempre we also change, we exchange views and we exchange ideas. Ang parati rin sinasabi namin, kailangan talaga, by the grace of God at makapunta ng Congress, ang gagawin talaga seriously is to address all these issues. Tsaka napansin mo, Johnny, 3 pa lang doktor ang ating na-feature, 3 pa lang. Pare-pareho sila, very consistent ang sinasabi nila. Kailangan natin ng screening, kailangan natin ng mga equipment, kailangan natin ng masusing mga check-ups, laboratory, etc. At pondo. At pondo. Oo. No, kasi nga ang point ko, ito SOP na given Yes, that we need this for the treatment and for diagnosis kung talagang ma-check up at ma-verify na cancer. Ang problema nga, asan nga yung mga equipment ng government hospitals? Like we have also discussed, we receive donations from developed countries, first world countries, na they don't need those particular equipment and they donate it to the less privileged countries kasi mag-a-update na sila ng bagong mga machine. So tayo recipient. So, how do you explain that, di ba, Doc? Parang, it's already the 21st, 22nd century, and yet we are still in that... Umaasa pa rin tayo sa ayuda. Andun pa rin tayo. Hindi nga ayuda para bang limos, no? Limos na. Limos, Oo, di ba? tama. At masakit ako, as a Filipino, I'm hurting. Oo. Lalo na, like, siyempre, of course, the doctor here can always verify what I'm saying. When you are this close or this far from a cancer patient, di ba, Doc? Ewan ko how you can separate your emotions from being objective, no, as a doctor. But kami, simpleng tao, nasa public service din kami, so to speak. Naapektuhan kaming maigi. Naapektuhan. Ako, ang problema ko, not to be affected. Kasi sobra ako naapektuhan. Yung makita mo na, kasi nakita ko yan sa kuya ko, nakita ko yan sa father ko, nakita ko yan sa sarili kong asawa, sa sister-in-law ko, sa brother-in-law ko, na bago kunin ni Lord, nangangayayat ng todo, emaciated. Oh my God, talaga you will cry. You will cry. Ma'am Nel, yung pinagdaraan ng hirap ng mga tinamaan ng cancer, yung epekto nito sa pamilya, habang nangangayayat, sinasabi mo nga, hindi ba? Yung closeness ba ng pamilya affected din? Siyempre, di ba, Doc? Definitely.
relationships yan di ba? And meron pa ngang maraming kwento, di ba, Doc, yung ang pasyente out of exasperation, they become hopeless, and then they become angry, and then they could throw fits of anger, ng babato, ng gaganyan. Naalala ko si Dr. Roy nung pinag-usapan natin yung mga babae. Oh, yeah. Pagka mayroong buwan ng dalaw, naninipa pangarap ng asawa. Pero, Dr. Dennis, compared to yung ating mga manggagamot sa mga advanced countries, paano naman yung inyong mga trainings and yung inyong mga experiences, expertise, are we at par dun sa mga trainings na nare-receive ng iba? Yes, I think we're at par, no? Because we also participate in international convention. So, updated din po tayo, no? Ang problema lang yung technologies, no? Because like yung Doon tayo, we lag behind it. Opo, very ano po tayo behind sa mga ganyan technologies. Like ang isa pong magandang testing na para sa mga pancreatic cancer, yung endoscopic ultrasound, no? Para makikita natin yung loob, no? Meron na ba tayo nun, Doc? Meron tayo sa Philippines pero hindi pa siya ganun karami ang gumagawa at yung mga facilities na meron. Pero ito po, makikita mo dun kung may pancreatic cancer, makikita nyo ng husto. And baka pag maliit pa lang, may makagawa pa tayo. May magawa pang paraan, no? Yes. Pero do you perform that, Doc? That particular test? Right now, not yet. Not Basta yet. magte-train pa ako supposedly for that. No? But there are institutions already na dito sa Philippines na nagte-train. Kasi karamihan dati sa kailangan mag-abroad ka pa to get the training. Now, you have now. Ito ang gusto kong maintindihan dahil narinig natin yung naging speech ng ating Vice President Leni Robredo na ang kanyang sinasabi, dapat meron daw mga nurses sa bawat barangay. Yeah. Okay, so Diba diniscuss na rin natin yan noon pa? para matutukan yung healthcare at para ma-guide yung ating mga kababayan. Darating ba tayo dun sa pagkakataon na aside from the nurses, meron mga kahit volunteer lang, volunteer doctors in the barangays, no? Meron tayong a little over 52,000 barangays. Possible ba ito, Doc? May sisingit nyo ba sa schedule niyo? I'm sure you're very busy, no? Pero bilang mga volunteer doctors, meron rin ba kayong ganyang mga programa? Actually, may mga ganung mga programs, no? Like what I told you, nasa government hospital din ako. But I think ang nagiging problem is yung dami ng mga napoproduce nating doctors and the exponential increase ng mga population natin is hindi siya proportional, no? So baka it can happen in the future, hopefully. But I think kailangan yung healthcare muna natin maayos talaga per barangay, mga nurses and everything else before we really pursue those things. Kasi parang sa mga developed countries ganun po yung mga ginagawa nila eh. But I think medyo malayo pa tayo sa ganun klaseng parang setup or system. I see. Like supposing in the US, Doc, they may not be full-fledged nurses, but they call them like CNA, di ba? There are CNAs that abound, marami. So halimbawa, in the case of our country, mahal magpaaral siguro ng nursing, no? Tapos alam naman natin na hindi din ganun ka lucrative yung profession nila. So what do? They go out of our land, di ba? So they migrate, they work outside of the Philippines, hoping for a greener pasture, so to speak. Now, if we analyze this scenario, anong bottom line? Economics parati, pera. The nurses are ill-paid. The doctors are ill-paid, di ba? And everyone, everybody, everyone, and Juan de la Cruz that are in the medical field, ano tawag nyo doon? Frontliners, di ba? Hindi sila talaga, sufficiently paid. Kaya, I would like to believe that ang services din nila medyo mediocre din, lalo na sa barangay level. Compromise. Di ba? Kunyari, may masakit, di ba, agad, tapos, di ba, we were talking about that, like yung, kunyari, sa mga public government hospitals, the likes of Abelia, or ano yung mga hospital na maraming nanganganak. Di ba, kumbaga,
ano yan, mass production, na nanganganak, ilan sigurong, ano yan. So, yun ang sinasabi natin, masakit, pagka Oo. ina-IE or something na mabilisan, because we lack manpower. We Okay. lack doctors, we lack nurses, Yung we lack ratio, orderlies. no? Yeah. Patients versus Sinasabi the niya medical, ni ano? Doc Oo. imagine the population is how many 100 millions right now? 110 million. 110 Yeah. million. Ilang percent ang ano doon? Health workers. Oo. Ilang percent doon ang doktor? May specialization pa. Correct. Di ba? Lalo lumiliit ang porsyento. Opo. Nagmamigrate pa. Ayun Di ba? Brain drain. O, Oo, di ba? oo. So what's gonna happen? Now, if I were the president of the Philippines, I know it will never happen. Because you're not running. But I'm just dreaming. Okay. I'm just dreaming. Libre yun di ba, Okay. Johnny? So I'm dreaming. I'm the president of the Philippines. I have in my hand the liberty to balance things in my hand. Yes. Pag-aralan ng mga advisors ko ano repercussion ko, itaas natin ang sweldo nito, di ba? Babaan ng konti taxes nito, itaas yung taxes doon, blah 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 blah. And then we can fully compensate these medical workers. I think our healthcare program would need to start from there. Yes. Di ba? Kasi sila yung gagawa Plus, sila nag-ano Ma'am Nell, yung appreciation sa mga medical frontliners, parang ngayon lang na nagkaroon ng focus Oo. nung nagkaroon tayo ng pandemya. Oo, yes, Di ba? yes. Totoo Oo. ba yung experience na yan? Well, totoo Dr. rin po, Dennis? no? Parang mas na-highlight lang siguro yung service na nagagawa kasi walang ibang lumalabas nung time na yun. Kami nung time na yun, we were called na to handle COVID cases, Okay. kahit subspecialist kami. Kailangan po talaga, walang mangyayari kasi kung hindi kami pupunta doon, sinong pupunta po? Sila yung mga unsung heroes natin, di ba? Kaya nun, di ba, napansin nyo, napanood nyo, pag lumalabas yung mga pasyente na they triumphed over COVID, di ba, napapalakpakan yung mga Yes, tao, yes. lumalabas, tapos lahat ng mga health workers, pinapalakpakan din. Pero hindi nakikita yung mga health workers na nasa isang tabi ng pagamutan, sa sahig na lang natutulog, Yeah. wala nang tamang oras ng pagtulog. Ito yung binabanggit mo rin na pagbabalanse, Ma'am Nell. Kailangan mabalanse. Talagang sabi ko nga, it really takes a lot of introspection as a whole, bilang isang mamamayan at buong bansa ng Pilipinas. Itong 2022 election talaga very crucial. Yes. I'm not endorsing any candidate. We know that we're all apolitical over here. But one thing I'm trying to also remind every Filipino, dapat yung boto natin intelligent. Hindi na yung what is it for me? Yeah. If I vote for you, what is it for me? Especially sa party list. Dahil isa lang ang pwedeng piliin. Yeah, isa lang ang pwede. Kaya yung boto nyo napaka-importante. Okay. Kaya nga 'di ba may nag-phone in question sa atin yung in-interview natin. Oo. Ang gaganda ho ng programa nyo, may cancer sila. Ako ho, walang cancer. Walang cancer. O na walang cancer. Oo. Ano ho yun sa akin? O, Yeah. di ba parang sinabi mo na rin yun? Iboboto ko si Johnny Gomez. O ano ngayon sa akin kung manalo si Johnny Gomez? Di ba? Yun ang Yeah. question nun eh. So, ganun din ba? O, kung manalo si Isko Moreno, ano ngayon sa akin yun? Ay, kung si ganito mananalo, okay yun. Kasi kaibigan niya nung kaibigan ko eh. Totoo Pwede yan. kong lumapit dyan. Aha. Ay, kung ito ay uncle yan ni ganito, naku, pwede tayong lumapit dyan. So, it becomes a personal reason more than a national issue na iboboto ko to because makakatulong to sa Pilipinas. Mahahango kami sa hirap. Ito na naman tayo, bitin na naman tayo sa oras. Halos wala na po kaming oras, mga Isang kaibigan. oras na agad? Isang oras na kaagad. Grabe Pero naman. bilang final words, Dr. Dennis, marami tayong mga challenges na nakikita. Bilang isang gastroenterologist, uulitin ko yung tanong. Kasi baka yung ilan sa ating mga kababayan late na nag-tune in. How do you convince your patients and the family of your patients to come out at magpa-screen, magpa-konsulta dahil cancer is no joke? Paano po ang inyong ginagawa? Well, una, education. I-inform natin kung para saan ba itong mga to.
how effective it can be and ano ba yung mga, kasi ngayon tinatawag namin evidence-based tayo, no? So ibig sabihin ng ganito yung ebidensya at mataas ang chance ang ma-prevent natin yung cancer if we do these screening tests. So pag yun na-explain ng mabuti ng isang doktor, madaling ma-convince ang mga tao for this. Salamat po ng marami mga kaibigan. Si Dr. Dennis Castro, isang gastroenterologist. Dr. Dennis, we cannot thank you enough, no? Salamat po ng marami sa inyong oras. No, Johnny, let's not thank him yet because there will be another series kay Dr. Dennis. Sure. Pagsamahin kaya natin si Dr. Roy at si Dr. Dennis, no? Magiging bagulo pero masarap itong ating Masayang usapan yun. Oo. Final words muna, Ma'am Nelle. Maraming salamat po ulit. Another Saturday na naman po na nagsama-sama tayo. Sana ho na enlighten kayo. Meron kayong mga natutunan kay Dr. Dennis na finisure po namin ngayong hapon. Marami pa po kaming mga darating na doktor sa mga susunod na Sabado para mabigyan po kayo ng linaw at liwanag sa kaalaman ninyo tungkol po sa cancer. Mga kaibigan, si Ma'am Nelle Abrogar, ang official spokesperson at board member ng Cancer Partylist, si Ariel Castro, ang amin pong technical director. Ako nyo lingkod, Johnny Gomez. Patuloy nating sinasabi ito kahit may cancer ka. May pag-asa dahil Cancer Partylist naririto na. In just a very short while, Sunny Ilustre mga kaibigan, pansamantala. Bye-bye. Bye-bye. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station. You are watching the multi-awarded Radio Bandido TV on Channel 224 Sky Cable and TV Plus boxes.